PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at maibibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong liknaan na saray umbalay at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. 39 minutos lang kasumpalan alas 7 at kabuasan. Good morning ni Sekretary namin. Wadya so programa na may paruntal na sa informasyon na balita. Araya nagagawad kaliber-liber na luyag tayo Pangasinan jada bansan Pilipinas tan Biyagtao. May paruntal mo't nasaray putuputrag. Iyaliknaan nasaray umbalay. Karagyo mibiyang dapat na maglay na text, pangi-message sa Facebook page tayo tatang tanagagik 0945-1834352. Yada Facebook live tayo tatang tanagagik tan jada YouTube. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Amigo yung balot, RJ Jimenez at your service always.
patuloy ang pakikibaka sa buhay at atong tanagagik. Pinablimiran na dumarungal da saya dalilik na tayo natan. Iapiktado namin na po da saya gera. Aray headline news tayo tatang tanagagik at saya so patuloy ni alabanan da Middle East. Bautan na bansan na Israel, Amerika laban da Iran. Masulok 3,000 lah. So tigway bilay da saya na gyera. Karaklan sundalo tansaray sibilyan niya nadadamay labatla. Nabuwas at ipunpundala si Miriam Velasquez de Vera. OFW, Tagaluyag na Pangasinan niya adamay. Eda satay gera eda biyektaw. Yadamay timot at atang tanagagik. Garalay pasahim matagila. Timot natotel iraya mamang driver. Naraya toda-toda. Tatalagan mangus-ngusmut lara tatang tanagagik. SNEE. O yan, indeklarana na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. State of National Energy Emergency. Yan. Piano makagawalaray ko dangkurang. Piano makatulong sa gobyerno makagawaray measures sa piano. Natulungan da tayo para da saray umbalay at bansan Pilipinas laula da saya so tungtungan ed gamanundan niya tagay na presyo na saya produkton petrolyo karuman talagan na singsinger yan ay blood si Senadora Lorraine Ligarda kinatayo ni ibagan krisis tayo we are in crisis situation na kwanto ta krisis la deklara yun kaya ano makamubla executive kwanto talaga mo wala na nang gapudman si Secretary Shaban Garin yung head yung namumuliti ka kwanto wala dito kwanto si Mabimat. Pero ginisada tatang tanagagik kasi sa gabay na tuo ubat, sa gabay na tuo solusyon, sa gabay na umbalay proteksyon at tatang tanagagik. Amay talaga na assurance yan na nasikaso tayo na saray manuulay. May assurance walay sapat na supply ng gasolina o yung mga pangkaukulan natin tatang tanagagi. Assurance laban la tangganon tibilitutan no walay nasaliw. May Pilipino tayo kuha mo ba? May numailatan niya remedyoan. Pero amay ang gapoy na saliw, man so ang sakit, sir. The long wait is over. Canada pinapablin baloy na linggayon. Igaralara na barangay so sumpalay payout. Dasatay ayuda ng Lapud Malacanang 40 million pesos. O nila may tutuputin nyo. Iba babagakad sa isi kayo, huwag kayo apurado.
intaktan su kwartag mutta na bawasan 40 million pesos. Amay talaga na siniguro da na walang maiiwanan. Amay listaan. Siyempre mintayon tagaling gayon di nangandan maong igaralaran na barangay so asumpalay impangibunog nasatay parte na 40 million pesos. Aradsara may totally damage, partially damage, walay bracket tuta no pigaray na awat yumot. Katanat talapod panangaro at sikatayo namin. Then Mayor Josefina Iday Castañeda tanasaray kabyangan na sangguniang bayan. Yamin naindan lapag nasa may kuwang kung gano basalabat sudapan mo walay butang mo per pamilya balot liwan na individual kada pamilya basta walay asawam walay anak mo naindan ka tateng tanagagik walay asawam kape anak mo basta wala asawam pamilya sige. Sa kayabong, samplura kayong pamilya, yawatan, sansan sakay, pamilya na indan. Ganyan na jada bayag na impanalagar, eto na. Ano ang kapunitan na baranggayo, alagaryo, tayo schedule damat. Siyempre, talosan tayo so manpower na sa MSWDO tayo. So, daming thank you kay Mayor Iday dahil sa kanyang desisyon na yan ilapagla kada pamilya. Si katutan mo, so gabay na sangguniang bayan kwartala aliwalan bula si katutan suin laban. Nasaray walad sangguniang bayan headed by Vice Mayor GM Crisostomo. Taniradi Councilor Jonathan Ramos, Randall Bernal, panira si Councilor Johnson, Councilor Hiram Hidalgo, yan. Yun pa, yung mga iba, pasensya na ha. Medyo tumatanda na, kaya hindi ko na maalala yung iba. So, andyan na. Kakaroon na ng payout, antayin po ninyo. Kung kailan na may schedule yung barangay ninyo, yan. So, okay na. Karoon na ng release yung pondo na yan 40 million pesos ayuda galing sa Malacanang. Reaction nyo i-text nyo at 0945-183-4352. Aron niran na impormasyon na balita panamaglay na sayan na programa Likna ay Balay. Ipaparuntaw na saray patapatag tan matuan Likna ay Balay. Sayay nalilik na tayo natan kasi no bantay ka sara may manag-analisa mo da Facebook. Nayari na wala ray nataktakot ka. Wala ray advice kaukulan sumampri para. Wala ray narungol mo within 2 weeks ang gapoy gas doon tipan sumpalan. Wala ra may arom no maminsan nakigtot ka Engineer Nixon.
Siyempre, na-imagine mo sa imahinasyon, ang gapang ganto, gano imagine mo yung gada year 3000 Darag mo man imagine na tatang tanagagik. Pero yung pong nakapagdudulot naman ng kaba at paga, huwag naman na sana. Pero natatalusan tiraya, sumanagan ng lasamot, para may nayarin nagawa mambilang undundun sa sitwasyon isay madumutlabat may preparasyon may mamprepara tayo at atong tanagagik manggawa tayo na saray measures saray kurangkudang in preparation at nayarin worse yan nagawa at atong tanagagik pero Pinoy kwa mo pa talagang sikat tayo at maanos, di ba? Sarag tayo manggawa na sa remedyo. Pinoy, kuha mo ba? Morning, Sara may dumarong titan at Bictao. Sara may watan at New York. Tanod Las Vegas. Halos live na tayo na nababantayan na Facebook. Good morning si kayo. Maminsan late ko lang nababasa may message yun. Pasensya nyo ni nadaisot ni San Tanton Maliwawa supakanang Yada Sara Yarumira na impormasyon na balita. Wala pituyawan tayo pasahero. Saya kwanto da siya na naka-uniformiak. May ambala nga, liwan saya, Engineer Nixon, wala kayo radyo sir, kwanto yes, kwang kumat. Kinanto problem mo, kwang kumat. Siyempre, singa na nung kuot may kiyan, Engineer Nixon, yung parang matamlay. Saya ni istorya to sa siyak at may talagang numaminsan ko mampalabas live panangan estudyante kasayin dan to priority at may to tawag mo dyan may pamasahe to lapod balida yung gada sa syudad na Dagupan. Siyempre, di balik, kuwang kumot, anusan mo aging mandasal kalabat. Kuwang kumot, Engineer Nixon, nanang mo, nabagay mo, kanyan nung maminsan, importante, yad pamilya, wala ra may medyo depressed, kapamilya, medyo pansinin po ninyo. Sa kawag masyadong mainit ang ulo, ano ho? Dahil lalong nakakadagdag lalo la saray atong sikiran na estudyante kayo pong mga estudyante intindihin po ninyo dahil kung minsan may mga pumapasok ng mga estudyante pagka kinukuha na yung kanyang allowance at medyo siyempre si atong mat maminsan nagtula na karapas minor sa pangalan to nagkakaroon ng parang argumentuhan na tuyaw niya gaklaman aral yung mga ganun ba na sitwasyon wag naman. Saka-advise din sa mga magulang amumuyot yung ratay anak yun panangibaga. Natalusan damit. Pag naman yung parang pagalit na sabihin na niya labas sa balon mo tagar mo parang ganon. Nasa pag-uusap naman yan. Kaya kailangan maging kalma tayo palagi sa pagsasabi lalo na sa sitwasyon na ito. Ay talagang kamya may actually. May agdala nakarapas nino sa pangalanda na sa pambilay. Actually, wala laray mantitipid
Kaya nga yung advice ngayon sa mga piyesta-piyesta, yung pagdiriwang ng piyesta, buwan ng Marso, Abril, yan. Ayan yung mga barangay piyesta, street piyesta, mga ganun. Wag muna daw. Wag muna, i-prioritize muna kung paano natin matulungan ang ating mga kababayan. Pero wala ray dagabaitan, wala ray nalugi. Engineer Nixon, di ba? Para tayo nalugi oy, normonoy, noong po'y piyesta-piyesta mo to'y. Siyempre, aramay walay orkestra anto tan may kwanda nun nyaran bulan panag-ani damot kalamor. Kasi seasonal tan di ba? Seasonal. Itong mga buwan na ito, yung mga barangay piyesta, pag barangay kamo, yung town piyesta, town lang yan. Pero yung barangay piyesta sa isang munisipyo, lokalidad, kung 33 barangay siya, 33 na piyesta yan. Siyempre, mabubuhay din yung sa industriya ng orkestra, pati na yung mga sound system, mga ganun. Pati na yung mga banda, mga ganun. Pero sa ilang lokalidad, actually, ang nagbigay o kaya may executive order na ipagpaliban muna o bawasan yung mga nangyayari sa isang barangay na pagtatanghal ng kanilang mga piyesta. So, talusabol naman, kailangan intindihin natin na wag munang masyadong magpakasaya. Magtipid tayo, actually. Tipid sa kuryente, tipid sa gasolina, para hindi tayo madaling maubusan. Mahirap na. Kaya nga, sabi ng kausap ko, di bali na ngang tumas kung presyo ng mga sasaliwan, paano pagka wala nang masaliw? Siyempre, apektado tayo lahat. Mantakin mo, Engineer Nixon, o yung mga produkto sa iba't ibang lugar na dinadala rin sa iba't ibang lugar. Anong kailangan yan? Transportation. Pag sinabi mong transportation para mai-transport yung mga produkto, anong kailangan mo dyan? Gasolina. Ganun po yun. Di ba? Enerhiya, may mga power source natin na gumagamit pa rin ng mga oil product. Paano pagka naapektuhan, paano na yung pagmamanufacture, di ba? Iyon. Kaya nga sa ngayon sa pagdideklara ng State of National Energy Emergency, kikilos na po ang pamahalaan. Kikilos na po si Presidente Bongbong Marcos sa kanyang mga ipapatupad na mga measures, na mga akbang kurang para sa ganun di ba? Medyo matalpas tayo sa krisis na ito. Magpapatuloy po tayo pagkalipas ng ilang malagang palala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng 7 years anniversary ng DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwang ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Dennis, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na mga komentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo, pinapaabot ni Taktak Mo Maminda ang kanyang pagbati, labo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang kagabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, paborito, Lumboy, paborito, Lukaw, Paborito. Kajet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:05 ada kabasan. Good morning ni ada Saray Amin ya dumarungal na programa na Liknay Balay. Ya respeto technical kolop kantabay tini engineer Nexon Dakal. Siyempre amigo yo RJ Jimenez at your service always. Morning da Saray dumarungal tita na da Balay na Labrador Roger. Good morning.
Si Madam Ima Lipio dita na da Balay na Binmalay. Gaspara family dita na da Kalit. Yada Balay na Kalasyaw. Good morning. Kumusta kailatan? Sano Kalasyaw kon mo? Watan si Councilor Elias Villanueva. Wow, woo! Good morning, Councilor. Yada da Balay na Santa Barbara. Good morning. Alright. Kana saray tagatan da Balay na Lingayon, Pangasinan. Ya talagang na happy lara. Da sarayan na Kaplusan, Lapod. Walalay piyaw. Kasama ay 40 million. Yan, masaya na po sila. Happy birthday Dakinan Elkie Jimenez. Birthday mo pala ngayon, Elkie Jimenez, alias Kikay. Happy birthday sa'yo, Kikay. You may have many more birthdays to come and enjoy your day today. Yan, ha? Kikay, happy birthday! At sa lahat na po ng nag-birthday sa araw na ito. Morning din sa mga taga-barangay Siwasi, Usual, Pangasinan. Yan sa Kabalitian na Island. Good morning! At kay Leeward Kaburaw ng Kawayan, may nag-react kahapon nung na-interview natin. Sabi niya, ganyan lang Sir Leeward, wag daw parang madiskaril ang yung balak na pagtakbo. Ganyan lang daw pagka talagang gusto ka ng tao, ang panlaban lang yung sirain ka daw. So good morning sa mga taga-barangay Kawayan, Aswal, Pangasinan. Yan din sa barangay Bulo, Labrador, Pangasinan. At dyan mismo sa poblasyon ng bayan ng Bugalyon, yung mga tagapakinig natin dyan. Good morning. At dyan sa Malingas Public Market, yan, yung ating kaibigan dyan na may karito, napakasipag mo. Talagang naghahanap buhay ng patas at legal, yan, yung mga managlako ditan. Kaya talaga na saya kwanto may manag-analis sa may batik na kurang na ekonomiya at makalmo kay balag, pero sigat sa sunong balag, isumot laang kwanto, totoo naman, di ba, Engineer Nixon? Di ba, kikita ko, wow, malaki ang kinita ko ngayon, 500 pesos, pero sa saliwan mo, mablinilan lamang. Ganyan napapanahon din po na itagay sa sweldo na sa obrero, di ba? Makuli ka, kimasilso kita, kwa mo, pero kapaway to, kakargad bulsam. Mga lukay unya, mable, lugang kad tricycle, walay dagdag pasahe, sige pa. Adi si katumot nila lamang. Ay, nako. Pero syempre, mabuhay po kayo, mga negosyante po natin. Dyan sa Malingas Public Market, wala nang sinasabi ko, tiyaga, sipag at sistema. Ayun po yun. Hindi lang sipag at tiyaga, samahan nyo ng sistema, diskarte, ano ho. Ito naman, sabi niya dito, Idol, paano na yung mga liga-liga, suspindi din po ba? Tanungin ninyo dahil pagkakalam ko dito, kung 3 araw kayo magpipista, kahit 1 araw na lang muna. Yeah. Kasi pagka ganitong mga buwan, Engineer Nixon, ayan na yung mga sobre. Daming sobre. Na yung long na sobre. Anong laman nun? Solicitation letter. Pambili ng uniforme. Yan. Pero siyempre, pagka mayroon, why not? Yeah.
pagka mayroon kahit konti, magbigay tayo, magambag. Ganun lang naman yun eh. Kasi panahon tumat natan lante, it's summertime. Ay yung palang nagbabala yung Pag-asa. Yung heat index baka lumagpas ng 40 today. Nakamababa 40, kaya ingat-ingat. Magdala palagi ng tubig. Ayan, at huwag magpakababad sa araw. Nakaw. Kaya panahon tumat, summertime, ganyan na ratay liga at nandoruman barangay, hindi po natin yan mapipigilan. Ganun po yung panahon tumat lante, di ba? Ito naman, liknaan, kumon, suspindi, damat, eleksyon. Ito eleksyon, siguro barangay eleksyon, so gabay mo ni baga. Pero nunot mo agi ka siya ka man yan ang text numero matlabat so ng plus to kunyay para si Shaq kay Engineer Nixon huwag suspindihin yung barangay. Wayakin bakit? Alam naman natin pag eleksyon umpapaway sudatong di ba? At least may magbigay. Yun na yung kalakaran sa ngayon every time na may eleksyon alam na natin ang pinaghahandaan ng mga kandidato. Paramihan ng pakurong. At least makakatulong Yun na yun, wag aminin na natin, wag na tayong magpaka-iprokrito. Oo, yan. Na malinis, na walang butbaying, walang bigayan, layan. Suntok sa buwan yan, pagka naipatupad mo yan, matagal na yan. Pero syempre sa legalidad, bawal po yan. Pero yung pagpapatupad, sige nga. No eleksyon so pantutungtungan kanyan ayay liknaan mo agikay isuspindi mo so eleksyon naka na yan bakit taabot pa ba ang eleksyon sa November pa naman yun di maong natan ta mampakitang gilas laran to dasarayan kaplusan pagtulong yan. Kani talagang nanduruman na sektor la so ay at atong tanagagik. Alaula dasaray dumaralos. Ay nako. Unang labat so ay nasami sa kaya dumaralos ay sosilis. Kahabagan mo yung ating mga magnalon. Yung mga nagtatanim ng makakain po natin, wayakin bakit lubos silang apektado dito sa mahal ang gasolina. Alam mo yung kanilang mga traktora dyan yung ginagamit nun diesel 115 na ata 120 pa sa iba ang kada litro ng diesel po. Kaya narungal ko may liknaan tot kwantuot kunintatuot ang gapula. Watan nira mampapatuk-tuk agaw ayagi. Tapos agdanian tanon tun sabing kalamidad 3 months after nasatay pagbubunal pantanom pampasurser. Di ba? Tapos ayan na naman yung kalamidad nakaon dami nilang kalaban actually. Kaya sa palaran din yung pagsasaka. Tapos kung minsan yung palay na minumura pa ng mga traders po ay socialist. Hindi bale sa pagkakadeklara ni Presidente Bongbong Marcos ng State of National Energy Emergency. Yan baka mapapabilis na yung pagbibigay ng mga ayuda at dapat ibigay sa mga most affected sector ng ating lipunan. Po? Talagang naliknam
Yung nang pamimigay ng 5,000 pesos para sa mga jeepney drivers. Inuna muna dyan sa Metro Manila, may payout ngayon. Yung isang na-interview tay, bibili nyo ba ng ng diesel? Paano utay-utayin po ninyo? Alam mo, pagkasabi, Engineer Nixon, iunahin ko muna yung pagkain dahil ilang days na daw na halos malang maiuwing kita kukunti. Kung sa inaraw-araw daw, kumikita siya ng 600 ngayon. Pag naka 200, masaya na daw siya. Magkano yung 1 kilong bigas? Sige nga. Saan pupunta yung 200? Yung isa naman, alam mo, pagkasabi, nung nakuha niya yung 5,000, talagang, talagang yung reaksyon mo, naiutang na daw. Ibabayad na lang daw. Di ba? So, yan yung sinasabi ng mga ibang nila sa dito na yun ay mga band-aid solution lang. Alam mo yung band-aid, yung nasugat ka para hindi lumabas yung maraming dugo, lagyan mo ng band-aid. Panandali ang lamang na solusyon. Pero pag-apagan sa katunungan, bigyan naman natin ng panahon na mag-isip ang gobyerno natin. Kaya nga yan yung first aid. Kaya nga band-aid, first aid yan. Yan muna ang paunang lunas. Yan, sa mga nararamdaman po natin, sa mga epekto sa atin. At nag-iisip din daw ng mga long-term solution ang ating pamahalaan. Kaya wag daw nadaliin dahil hindi ito basta-basta. Dapat madaliin yung pagtatapos ng giyera, yun. Dapat matuloy na yung kung ano man yung sinasabing parang may nakikinita na sila na usapang pangkapayapaan din. Do it now. Gawin nyo na ngayon. Buksan nyo na yung Strait of Hormuz. Pagdasal natin na maliwanagan ang isip ng bawat leader ng mga bansang nag-uumpugan. Ano po? Sana hindi sa kasakiman. Sana hindi sa paghahari. Ano po? Tawalay gawam, magum kimit. Anta may magum, Engineer Nixon, niya salita. Anta walalay teritoryo, makinagabay mo ni naagawan sa kaya teritoryo, makan teritoryo. Ganun po yun. Di ba? Bakit? Bakit kayo naghahanda ng mga matataas na armas? Klase ng armas? Para manakop ng ibang bansa? Ayun, sana maliwanagan ng bawat pag-iisip ng mga nahahalal na leader. Ganun po yun. Kasi isa lang silang nagdidesisyon dyan di ba? Tapos pinapaliwanag na lang nila sa kanilang mga konstituen na ganito natin dahil pro-protect na natin ang mundo. Paistapin natin yung pag-produce ng nuclear weapon na mauwi sa mass destruction. Parang ganun ba? Yung isa naman hindi sumusunod. Anong dapat gawin? Ay, bangar ka girenta ka. Yun ba ang solusyon? Yun ang nagiging problema na nagdudulot ng mas malalang problema. Liknaan nyo, ito sa Biolabat, dapat na mag-line na 0945183452. Narata na basaan, sa kwanto ya, sobrang ingungot lang talaga, Idol RJ. Yarum ni so irap na bilay nung naman sigarilyo kwanto. Ay, kabak kuya, yung numero. Sa bagay, magmuni-muni. It's your choice. It's your choice, sagi ka.
Wala may kwandalante, pampatanggal stress. Ayun naman po daw yung naibibigay na parang antam kasi nag-smoke din ako Engineer Nixon siguro 11 years na tinigilan ko sa mga smoker, alam nila yan na pagka nag-smoke sila at nakaupo, nag-imagine, parang enjoy ang life, di ba? Pero wag masyado mamaya nagkasakit kayo mas malala. So smoke na lang daw siya. Sige. Ang importante dito may makain. Ang importante dito may mabili. Yun po yun. Okay, ito pa mga liknaan, kumusta daw dyan sa kanyang kaibigan na si Merla galing kay Anthony. Oy, Anthony Oy, Merla, kumusta ka daw, sabi ni Anthony. Oy, birthday ba ni Kikay? Happy birthday, sabi naman nito. Okay, thank you, baka classmate mo. Medyo nahihirapan tayo, Engineer Nixon, dahil nako, yung cellphone natin may depekto. Good morning, Aro, Edmond. Good morning. Ito naman, sabi niya dito, tanong, kailan dito sa probinsya Idol ang ayuda sa tricycle? Baka sa na, parang nabanggit na yan after Holy Week siguro. Baka maipaabot na rin sa inyo pong mga nasa transport sector yung ayuda. Alam nyo na, syempre nandyan sila sa Metro Manila, yun yung inuuna. Dahil yung narinig ko si Rix Gatchalian ba yun, ng DSWD, may mga hindi nabigyan dahil kulang ng papeles. May mga hindi nailagay sa listahan, yun naman magkakaroon ulit ng parang special day for them para sa payout. Kasi ito naman pala, hindi basta-basta na nag-tricycle kayo, nagmamaneho kayo ng mga bus, ng mga jeep, pasok na kayo. Meron pa palang mga hinahanap po dyan, prangkisa, mga ganun ba, lisensya, mga ganun. Kailangan mag-comply. Kanya lihito mo kayo na miyembro na TODA, anto ka man niya asosasyon o grupo yo, itarya yung laratan. Actually, alam ko may mga chairman ng mga iba't ibang transport group. Kasi grupo-grupo yan, apantaryan dalatan. Antayin na lang daw yung Abril lata after Holy Week, baka maibigay na rin po sa inyo. Kumon sabi matlaad saray sumisigay. Oo, hindi lang farmers, totoo. Amin kayo. Basta manusar kayo gasolina. Walay para dasi kayo. Para da saray lulugan balot nitan. Bale, alagaran tayo antoy move yagawon na Presidente Bongbong Marcos nasaray agency concern. Ulitin ko, deklarado la so State of National Energy Emergency. Ayaya at talagang pati sa may pirmaan tulabat latan ni saklang lada sa Senado sa may pangiter na emergency powers si Kato
Yasi katumat nila lamang sumampirman. Paano dyan saya nago pirman tula. Ano dyan untan at nabawasan so presyo na gasolina na napakapanyari nayarin suspindian o dino tapyasan suspindian o dino tapyasan susatay bili o presyo na sa gasolina, ganun po yun. Good morning sa mga kaibigan natin na nakikinig dyan sa bayan ng Rosales, Pangasinan. Yan, pagka Rosales kamo di ba dyan yung bayan ni Secretary Dinar Secretary Estrellano at ni board member Vince. Good morning. Rosales din nata di ba? Test, good morning. Sa iba pang balita, umasa pa rin ng pamunuan ng Grand 88 Gaming Corporation sa mga sulat na ibinahagi ng PCSO sa mga local chief executives dito sa lalawigan ng Pangasinan at sa mga chief of police. Masasawatan na po itong operasyon ng bookies o illegal gambling na sa kanilang tala o monitor halos sa lahat na ng bayan may mga bookies dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yan is according sa mga report na natatanggap at naitatala ng Grand 88 Gaming Corporation. Maalala na nagbigay ng sulat ang pamunuan ng PCSO sa mga local chief executive, sa mga chief of police na sana suportahan yung operasyon ng legal at wag itong istorbuhin at sawatain yung nangyayaring illegal operation ng bookies. Dahil ang Grand 88 Gaming Corporation ay narinyo yung kanilang operation to operate at sila ay religiously nagbibigay ng share sa PCSO. Ang kapulay malami oras sa dasaya na programa Likna ay Balay. Akalo pa kantabay amigo RJ Jimenez at your service always. Talaran ng sublaya programa Programan PEM. Paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Bimbalay, Jadaspeto Technical, Engineer Nexon Dakal, amigo RJ Jimenez, Jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang